and moon. Happy Pisay Dayan, Pangasinan! Another survey number 11. Dynamite na palo, what a nice spike. That's it. Parang lumingon lang ako. Ice cream watermelon. No! Han, pakiturn off mga ba?
Tingnan mo yan, hindi mo kasi tinitingnan. Sabi nung nanay kanina, Tingnan mo yan. tingnan mo yan, hindi mo kasi tinitingnan. Sabi niya. Logic. Tingnan mo yan. Oh, ito. Benta lang, oh. Benta. Hindi pa. Ito naman kapupunta lang. Saan pala? Ayun o. Oo nga eh. Hindi pa. Ito naman kapupunta lang. Saan pala? Ayun o, nasa gilid.